Mga katropa, welcome back to our channel. And for today's video, dito naman tayo bumisita sa capital ng bansang Georgia. Welcome to Tbilisi. Nagpunta kami sa Tbilisi by bus from Kutaisi Airport at around 6 p.m. Tapos dumating kami around 9 p.m. Pagbaba namin sa bus stop, nag-taxi na kami papunta sa transient na nabook namin. Maganda yung location ng transient na napili namin mga katropa. Kasi halos walking distance lang siya sa lahat ng pwedeng magalaan sa Tbilisi. Tapos, mura pa. Per night, with 3 persons sa kwarto, we paid 135 dirhams. Considering yung location, sulit na talaga siya mga katropa. In that morning, hindi na kami nag-aksaya pa ng oras kasi mga 8 AM pa lang, nag-umpisa na agad kami for a free walking tour sa country's capital. Tama ang narinig nyo mga katropa. Libre lang ang tour na offer nila dito at kayo na ang bahalang mag-tip. Depende sa kung gaano kayo nasiyahan. Ito nga pala yung website nila. Type nyo lang sa Google yung tbilisifreewalkingtours. Click nyo tong link, then pili na lang kayo ng gusto nyong tour. Yung sa amin, pinili namin yung Old Tbilisi Tour na kasama ang mga sumusunod na itinerary. On our walking tour, sinamahan kami ni Eka, a local here sa Tbilisi. Siya yung naging tour guide namin. Inikot niya kami sa mga iba't ibang lugar at kinuwentuhan ng mga history behind the places. Napansin ko nga din pala mga katropa na madami silang mga simbahan dito. So kung medyo religious type na turista ka, tiyak na magugustuhan mo din dito. Nag-try pala kami sa cable car nila dito mga katropa. Yung fee is napakamura lang. Nagbayad lang kami ng 7 dirhams for a 2-way trip. Okay yung experience kasi sa taas na part ng Tbilisi, madami pang pwedeng galaan. Mabilis lang din yung cable car. Siguro mga 3 minutes, andun ka na agad sa taas. About naman dun sa kalsada nila, ang pinaka napansin ko lang, sa totoo lang, is mahirap mag-drive ng sasakyan sa Tbilisi. Yung mga eskinita nila, talaga namang napakasikip. Tapos madaming pataas na daanan, kaya dapat alisto ka palagi. Ang recommendation ko, mas maigi na huwag na kayong mag-rental pa ng kotse. Kasi sa totoo lang, napakamura lang naman ng mga Bolt taxi nila dito. Since magkakalapit na lang din naman ng mga pwedeng galaan sa Tbilisi, siguro on average baka in between 7 to 14 dirhams lang per ride. Kaya naman suwak na suwak sa budget tapos hindi ka papagod. In terms of the SIM card nga pala mga katropa, we bought an unlimited data plan which is valid for 7 days for only 43 dirhams. What we did is we just simply insert the SIM card sa pocket wifi na dala namin para mag-share na lang kami lahat ng data instead of buying separate SIM. Para mas makatipid ba? The name of the SIM card is MagT. What they need is just a valid passport. Ang advice ko pala in terms of purchasing the SIM, mas maganda na sa mismong airport na bumili ng SIM card para makakonect agad kayo sa mga friends and family ninyo. Also for the reason that sa Georgia, majority ng mga taong nakausap namin is hindi talaga marunong mag-English. Kaya naman kailangan namin ng Google Translation to be able to communicate with them. If wala kang internet, it would be very challenging. Kaya naman para makaiwas sa hassle, better sa airport pa lang, doon na lang kayo bumili. Going back sa tour namin, we finished at around 5 p.m. Pagkatapos, nag-ikot-ikot pa kami since
Maaga-aga pa naman ng bahagya. At around 9 PM, we decided na bumalik na lang sa place namin para makapagpahinga na rin. Kasi the following day, another long day of tour na naman ang sasabakin namin mga katropa. Kaya naman, mas magandang magpahinga na lang na maaga as a preparation. And that's it for today. I hope to see you again on our next vid. Basta mga katropa, ingat lang palagi. Salamat!